May live na! Hello mga ka-anes! Naku, maaga tayo pero naman wala kayong masabi. Naku, wala pala akong microphone. Sorry naman. Sorry mga ka-anes, first time ba? Ayan. Hello? Maganda ba? Ako? Wow, maganda ba ang inyong mga gabi, mga ka-anes? So, syempre maaga pa. Ay, hello my friend Mabel. Ayan. Nandito lang siya kanina. Tapos ngayon, 'di ba? Kasama na natin siya virtually. Kanina personally. Sabi ko nga sa kanya, kinakabahan ako kumpara sa film video. Gabi na, naku, bilisan mo na umuwi, my friend, para makapag-concentrate ka sa pagsagot and at the same time, makapag-dinner ka na din. Yan. Ayan, we have 6 viewers na. Let's just wait for the others. Pwede po tayong magkwentuhan while waiting. I will start at exactly 7 o'clock para naman wala kayong masabi na kayo ay aking binudol-budol at inaksaya ang inyong mga oras. So, while waiting for the others, feel free. Pwede kayong magtanong ng anong videos ba ang pwede ninyong i-review, ganyan. Yes. Ayan, magbasa tayo ng mga comments habang naghihintay. Si Robert, sabi niya, hi sir. Hi Robert, thank you for watching. And at the same time, si John Paul Soriano. Sino siya? Wow. Si Sir, si John Paul Tamayo, pa-shout out. Hello, John Paul. And of course, ayan sabi ni Mabel, singa online class. Kaya nga. And Loris, sabi niya, happy birthday, Dominic. Hi, Ann Curtis. Naku, kinikilig naman ako kay Andre. Alam mo yan. Hello, mga ka-anes. Thank you so much for watching. Gwen and Jenna Pasqua. Hello! Hello po. Thank you for watching. Miss you, sir. Sabi ni John Paul Tamayo. Kaya nga, nakakamiss. Nakakamiss din magturo at pumunta ng school. At saka syempre, turuan kayo. 7 p.m. kasi baka magalit ang iba nating mga ka-anes dahil maaga tayo nag-umpisa. Sige. So ano kaya ang mga dinner ninyo? Ako hindi ako nag-dinner, nag-merienda lang ng pansit dahil kinakabahan nga ako sa first time na pa-live at pag-giveaway natin. At mainit dito sa labas. Sige, anong gusto nyong gawin natin? We have 12 viewers na. So, ang maaga. Ignang maagap ang masikap. Wow! Tama ba yon or masipag? Ang masikap. Wow! Tama ba yon or masipag? Sige, para naman may ganansya ang mga maagang sumama sa ating pa-live at pag-giveaway. Magbibigay na lang ako ng mga clue para, 'di ba, meron kayong idea kung saang videos ko ba hinugot ang mga questions. Okay, so meron tayo sa of course, pa-creative challenge namin ni feeling
feeling, anong pangalan ni ate ko? Feeling Angeline. And of course, we also have sa aking skincare video. Dapat alam nyo yun. And sa aking ABS-CBN inspired makeup look, meron din tayong kinuha doon. Sa aking kilay tutorial, of course. At sa Patalinuhan Challenge namin ni Ariella, alam nyo yan. At ang pinakabago, yung ate, Tagline Challenge namin ni Feeling Dennis. And sa, ayun na. Ayan. Sabi ni Gwen and Gianna Pasqua, miss you sir, my name is Gianna. Ako po yung sa commercial na color. Wow! Bongga naman si Gianna. Siya yung commercial na color. Bongga. Ayan. So, 15 minutes na lang mga ka-anes. Na-excite na ba kayo? Gusto niyo bang manalo ng milk tea, ng besh tea, ng 100 pesos load, o kaya naman itong mga ito. Sige, since kayo ang mga maaga, o ayan, tignan nyo na kung anong view ang napupusuan ninyo. Ito din ang ating cactus. Ito succulent. Ito cactus. And of course, another cactus. Yan. Yung bestseller ng Besh Tea is Oreo. Yun ang favorite ko. Baka gusto niyo lang i-consider pag nanalo kayo. Oreo, tapos may cheesecake. Hindi ako, cream cheese pa lang. Ba yan, girl? Mali-mali, mga ka-anes. Naloloka tayo. Alright, meron tayong ano pa bang mga flavor niya? Strawberry cheesecake, strawberry cream cheese din. Yan, mga bestseller ni Besh Tea. Yan, itutok natin ang ating microphone para mas marinig nyo ako ng bonggang-bongga. Sabi ni Helen, ako Helen, galingan mo para meron kang Besh Tea. Nako, sana lang pala rin ka Helen. Pero I'm sure parang masasagot mo naman to Helen kasi yung mga videos ko present ka sa mga comment box. Kaya I'm pretty sure, of course, pabilisan ito kasi kung sino ang unang makasagot, siya syempre ang makakakuha ng prize. Yan. So, konting kembot na lang. We still have 13 minutes. Pag meron kayong pwedeng gustong itanong niyo muna sa akin, kay Feeling Ann. Kung paano ba manalo. Kailangan lang ng malakas na signal at saka syempre malakas na mabilis na kamay. Yan. Nako, gabi na. Ang aking background ay madilim. Di bale, ang aking mukha naman ay nag-makeup ako para sa inyo mga ka-anes. Hello po. Di bale, ang aking mukha naman ay ayan, may question si ang ating limgas na Pangasinan. Si Ma'am Mabel meron siyang question. Alin sa mga videos mo ang pinaka-favorite mo and why? Pinaka-favorite ko doon yung aming pa-creativean challenge ni Feeling Angeline. Kasi yun yung challenge na naginip ako. Yung idea na yun is napanaginipan ko. At saka parang naglaro kami. First time kasi namin na tandem yun ni Feeling Angeline, ang aking sister.
Kaya, tuwang-tuwa ako kasi feel good siya. Yun ang pinaka-favorite ko. At saka original kasi yung concept. Though, ang inspiration ko that time is nung nag-audition ako sa Theater Guild nung ako ay college student pa lamang, yun yung challenge. So, sabi ko, oh, parang kaya to ni ate ko kasi alam nyo na, arte-arte din ang ating Sister Raka. So, yun ang ating favorite video. Pero pag dating naman sa makeup, yung aking ABS-CBN makeup inspired look. Wala lang, parang ang ganda ko alam kung bakit. Mm-mm. Yan. Thank you so much, Ma'am Maybell, sa iyong question. Yan, 10 minutes na lang. Naku, na-excite na tayo. May question pa ba kayo? Pag may question pa kayo, just comment down below. So, dito ko titignan ang mananalo sa ating pag-giveaway later on. Yes. Ako muna ang ka-talk show mo, Ann, habang pa-start pa lang. Nga. Thank you so much for being so supportive, Ma'am Mabel. Bet ko rin yung Patalinuhan Challenge at yung Lalaki Challenge nyo. Super good vibes. Nako, thank you so much. Pinakayo kayang Patalinuhan Challenge. Alam mo naman, hindi tayo masyadong brainy katulad mo. Ma'am Mabel? Penging brain cells? Ayun, na-stress ako kasi pag hindi ako nakasagot, parang gina-judge ako. Alam niyo naman, madaming bashers sa mundo, di ba? Yung lalaki challenge, oo, medyo natuwa naman ako doon. Natuwa man ako doon. Bisaya na naman ako. Okay. 9 minutes. 9 minutes na lang at tayo ay pa-start na. Yan. So, sa ating mga friends sa Facebook, baka akala nila doon ako magla-live. Sana hindi sila naligaw at samahan tayo dito sa ating pag-giveaway. Yan. Sabi ni Ma'am Mabel, speaking of bashers, how do you address bashers tayo affected? Meron talagang bahagyang sakit, pinch sa ating puso. Hindi naman ata matatanggal yon kasi tao lang tayo. Pero kailangan natin pakatatag and of course, kailangan natin maging positive kasi at saka mas lalo nating tignan yung mga taong naniniwala sa atin kaysa yung mga bashers natin. Kasi alam nyo yan, we can't please everyone, sabi nga nila, di ba? Naku, parang dami-dami na nating pa words of wisdom. Ayan. Yung iba, pwede rin magtanong. Baka natatakot sila kasi naman, English ang tanong ni Ma'am Mabel. Baka in fairness, yun lang naman. Ang English. At saka, yung una is, Filipino. Ay nako, nandito na si Justin. Justin, ano ba ang gusto mong mapanalunan mamayang sana? Hello, Justin. Thank you so much for watching. Malakas ba ang signal dyan sa Patayak? Patayak ba? Ay, sorry. Payas. Payas. I'm sorry. Hindi pala Patayak. Payas. Hello, Justin, ang mother ng
Hume's Milk. Batch, anong batch ko ba sila na-handlean? Batch 2, 2019, last year. Now, Justin, i-PM mo na ang iyong mga friends, mga kasama natin para mag-start na tayo in 6 minutes. Yan. Hello, sir, sabi ni Gwyneth, naku, sa ating YouTube channel, ako po ay Ann. Hello, Gwyneth. Naku, nandito na ang ating supplier. Wow, supplier. Charot, babayaran ko po siya. Mag-hi ka dito, feeling Ariella. Hi, sabi mo dito ka. Dito. Gusto nyo mag-comment? Baka naman, may bestie. Oh, ayan, sabi na nga ba Bet ko'y bestie, sabi ni Justin. Wow! Go order ka na, Justin. Ang Well, Team Kablong. ay, kablong pala. Akala ko paya. Sorry naman, Justin. Oo, Justin, galingan mo para may bestie ka later on. And, syempre, tingnan natin kung available ang bestie mamaya pag wala pang nakasagot. Naku, 5 minutes na lang, 4 minutes na lang. Naku, ang fresh mo naman dito, feeling Ariella. Hoy, bawal kang sumali ha, manood ka lang pero wag kang sumali dahil ibigay mo sa mga kaanis natin dahil mayaman ka naman na. Pag natuwa ako, may pag-giveaway din ako. Oh, yeah? YT from YT. Ay, anong ibig sabihin nito? YT from YT? YouTube from YouTube? Yan, 10 na. Kukuha lang po ako ng tissue. Sandali dahil hindi ko na kinakaya ang init dito sa labas. And I am so back, mga kaanis. Oh, ayan. 3 minutes na lang. Ayan, may comment ulit si Ma'am Mabel. Feeling Ariella, baka naman. Bestie, love, love, love ang milk tea ng bestie. Alam niyo yan, suki si Ma'am Mabel ng bestie. Anong flavor ang bet mo, Justin, at saka Ma'am Mabel, if ever kayo ang isa sa mga palarin sa bestie natin? Yan, comment down below. Nako, mabilis lang ito. 7 o'clock start na tayo agad dahil alam ko marami pa kayong gagawin sa inyong mga bahay, mga inyong tahanan. Siyempre, kayo ay magluluto, kakain, manunood, magre-relax, magki-K-drama, ganyan. Ako din, may pinapanood ako, Reply 1988. No? Ganja. Nako, ma'am. Feeling ko naman mananalo ka, Ma'am Grace, kasi alam mo naman ang mga videos natin. 2 minutes pa. Yan. Sabi ni Jam Samson, Sir, giveaway na po. 2 minutes pa para hindi tayo i-bash ng mga kaanes natin. Kasi 7 o'clock natin sinabi sa ating mga So, yan. Pwede nyo rin pong i-share ang ating live video pag bet po ninyo. Share nila sa Instagram. Yeah, share nyo sa Facebook, sa Instagram, para mas madami tayong kaanes. Ay, 1 minuto na lang. 1 minute left, mga kaanes, at tayo ay mag-start na. Tayo, sarado mo yung bintana mo, mag-aircon ka na.
Ayan. Ayan, excited na si Jam Samson. So, sige. Since 1 minuto na lang naman ang at YouTuber. Naku, support your own kasi ako eh. At saka napakasimple nitong tao nito. Bet ko si Leticia Velasco. Makeup YouTuber din siya. At saka syempre, ang naglaba lang. Pero iba, milyon ang views dahil nakaka-good vibes ang kanyang mga videos. Si Ivana, nararamdaman. Bet ko rin, of course, ang LGBT. Ang dami, no? Mga Bex Battalion, yan, mga support natin ang ating mga ka-LGBT. Yan, 7 na. 7 na sabi ni Marivic. 7 na sa amin, Miss Anne, sabi ni Gwyneth. Ayan, oo, sige na, start na tayo. So, ang giveaway, pag-giveaway. So, kung saan ang saya at ang ganda lang. Alright, so ang mechanics natin, alam nyo naman na yan. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, all you have to do is comment down yung sagot ninyo. And pag kayo po yung nauna, kayo po yung unang may chance na makasagot sa ating, makapili ng ating premyo. Ngayon, pag nanalo na kayo, mga ka-anes, syempre, let's give chance to others. Oo. Ang gawin nyo na lang is i-share ang ating YouTube live. Okay? So, Request ni Marivic Diaz. anong sabi niya? Pwede daw isang kanta muna, friend. Ay, naku! No, pinagpapawisan ako sa pakanta mo, Marivic. O sige na, mag-start na tayo dahil alas 7 na. Sabi ni Marcos, walang piyukan, sir. Nakahabol pa ako, sabi ni PJ. Oo, saktong-sakto ka, PJ. 7 na. Alright. Intermission number muna, sabi ni Gwyneth. Wag na, naya ako. Hindi ako prepared. Next time, wow, kakanta tayo. So, sige na, mag-start na tayo. First question. In between na lang ang intermission number natin. Pinagpawisan ako sa inyong mga tanong. O, ito. Medyo ang aking pagsusulat ng tanong ay from difficult to easy para kasi 'di ba mas madami kasing options pa ng prizes sa start. So wala nang pakembot-kembot pa, let's begin. First question. Ako, ready na ba inyong mga kamay? Ilang beses naguhita ng lipstick ang aking mukha sa aming pa-creativean challenge ni Feeling Angeline? Ayan. Ilang beses, ulitin natin yung tanong. Ilang beses akong naguhitan ng lipstick sa pa-creativean challenge namin ni Feeling Angeline? Naku! Sige, tignan natin kung, thank you friend, tignan natin kung sino ang nauuna. Ay, naku, may nakatama na ng sagot. Walang kopyahan daw. Char, ang cute ng walang kopyahan, Marcos. Congratulations, Andre! Naku, nanalo agad si Andre. First question pa lang. Naku, great. Ang tamang sagot is 7. So, tama si Andre. Congratulations, Andre. Andre, comment down below kung ano ang gusto mo bago tayo pumunta sa next question para i-reserve na natin yon for you. 100 pesos load, mga succulent or cactus, or besh tea at anong flavor? Antayin lang natin ang comment ni Andre para makausad tayo sa ating next question. Naku, sabi ni Ma'am Princess, sayang naman. Ma'am Princess, madami pang chance. Meron pa tayong 6 na ipamimigay. Sabi ni Andre, cactus na lang, sir. Para kay mama ko. Naku, talaga itong si Andre na to. Napakabait. Cactus, ayaw mo nung succulent? O, alin sa dalawa? This one? 1. Oy, parang ako online selling. Mine 1,
Mine too. O, alin sa dalawa, Andre? O, baka gusto mo din ito, si Succulent. Yan. Yan. Sige, antayin natin ha. Sabi ni Jam, sayang naman po sir. Bawi pa ulit Jam, meron pa, marami pa tayo. Ralph, load na sa akin sir, charot. Nako, Ralph, kailangan mo munang sumagot ng tama. Eh, ang tanong ba, nanonood ka ba sa channel ko? Sabi ni Marcus Pamine po. Mine too. Mine too. This is 1. This is 2. Okay, sa'yo na to, Andre. Congratulations. Andre, pakishare para naman yung ibang ka-friends mo. Ka-anes natin ang manalo. Alright. Next question na tayo. Okay. Ito. Sa aking skincare video, ano ang brand ng aking facial wash sa umaga at gabi? Yan. Yung brand lang. Yan. Yan. Pa-screenshot po ang peg friend. Nauuhaw daw si Marcos. Body shop. Naku, dagdagan niyo pa, Ma'am Princess. Malapit na may isa pa. Body shop ang aking pang umaga sa panggabi. Ano naman? Wells pa PM. Sabi ni Grace Ganja. Naku, si Ma'am Grace na makapakalata. Hindi ata nanonood ng video ko. Sige, sagot na. Sabi ni... Bath and Body Works, mali. Bello, yun yung aking Bello ang aking sunscreen. Clue, bigyan ko kayo ng clue. Body shop, tapos yung isa, shop din ang huli. Yan. Uli. Saan mo nakuha itong uli, PJ? Naku, ang dami palang traidor ng mga estudyante ko. Akala ko nanunood. Hindi naman pala. Nakakaloka yung kay PJ. Mali. Ayun. Body shop. Ayun. Body shop at saka face shop. Si Ma'am Ganja Face Shop. Nako, kung sino ang unang makapag-type ng body shop at face shop, siya po ang ating mananalo. Yan. Nako, Ma'am Princess, go, go, go. Type ka na. Ay, sabi niya body shop, face shop. O sige, Gwyneth. Ano ang gusto mong prize? Yan. Antayin natin ang PM ni Gwyneth. Yan. Next question na. Ito talagang si Ralph. Ayun. Na ako, Ma'am Princess, mas nauna si Gwyneth. Beshti daw. O, anong flavor? Anong flavor ang available sa friend? Sabi ko kanina, recommended ko ang Oreo. Yes, Oreo and strawberry Oreo. Yan, strawberry Oreo. Ano ang gusto mo doon, Gwyneth? Sige, antayin natin ang habang may mga umahabol pa body shop at face shop. Sir Wells, wala bang freebie na bestie dyan? Sabi ni Marcos. Marcos, akala ko diet ka. Marcos, akala daw ni Sir Wells, diet ka. Yan, made my week, Miss Anne. Oh, Diyos ko, strawberry Oreo. Sige. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong masad, Ma'am Princess, dahil madami pa tayong mayroon pa tayong 5 pa. Baka save the best for last. Wait lang.
Pangit na daw kasi ang boses ko, sabi ni Feeling Ariela. O, third question na tayo. Medyo padali ng padali ito, mga kaanes. Part ng pagme-makeup, ang binansagan kong struggle is real. Oo, kasi napakahirap nitong gawin. Bilang isang makeup artist, ito yung talagang pinaka nahihirapan ako kasi ewan ko ba? Sir, magkapit-bahay lang naman tayo eh, sabi ni PJ. Oh, sige PJ, yung 100 load is ano na lang, cash na lang yon pag ikaw. Kilay, pagkikilay, sabi ni Ma'am Mabel. Kilay, kilay is life. Naku, no, hindi kilay. Balikan nyo ang aking video. Parang ang hirap ng mga tanong na ginawa ko ata. Don't worry, madali yung mga bandang dulo. Bandang umpisa kasi, syempre sila yung makakapili ng kanilang, ng kanilang mga prizes. So, wala na tayong isang cactus at wala na din tayong isang bestie. Okay. Eyeshadow, contour. Sige, mag-antay pa tayo ng mga comments. Baka, tingnan natin kung tama ba ang contour at saka ulitin natin na sa aking ABS-CBN makeup look, anong part ng pagme-makeup ang binansagan kong struggle is real. Actually, kinat ko yun. Hindi ko pinakita on cam yung paggawa nun dahil nga ang hirap. Ulit yung tanong, sabi ni Ma'am Jerica. Nako, Ma'am Jerica, yung bestie mo may isa na lang. Ayan, ulit yung tanong. Naulit ko na. Foundation, contour, secret. Yan, pagbliblend, PJ. Naku talaga, napaghahalata na talaga ang ating mga kaanes. Pagblablushing, baka di pantay. Ay, hint, Miss Anne. Naku, parang alam na alam mo naman ang sagot, Marcos. Ang magbigay tayo ng clue, kailangan nito ng pandikit. Yan! Ayun, sabi ni Robert King. Congratulations, Robert King Eyelashes. Yan, oo, pagdikit ng false eyelash. Ano ang gusto mong prize? Yan. Ayan, ang dami nang nakasagot ng tama. Pero nauna, si Robert King. Robert, all the way from Patayag. Ayan. Sige. Hello daw, good evening, sabi ni Angelo. Good evening, Angelo. Bestie din. Sige. Anong flavor ng bestie ang gusto mo? Naku, wala na tayong bestie, mga kaanes. Pero nandito yung tagagawa ng bestie. Pwede nyo naman siyang lambingin. Naiinis ako sa net. Bagal, sabi ni Ma'am Princess. Anong pwede kong gawin dyan? Isang pitik na lang. Agi, oo nga eh. Konting kembot na lang, Ma'am Mabel. Sa'yo na. Ayan, antayin yung bestie. Alya, may nalungkot. Wala nang bestie, sabi ni Helen. Strawberry Oreo din. Okay, so, meron na tayong dalawang strawberry Oreo. Okay? Sir Wells, ibubulgar ko kayo. Isang bestie naman dyan. Sabi ni Marcos. Next! Ay, kakapagod pala mag-live, mga kaanes. Ito. Ito madali. Ito super dali. Sinong feeling ang aking prinang sa aking kilay tutorial video? Go! Madali lang ito. Ayan, madami na sila. Madami nang nag-aasar sa iyo, friends. Sabi ni Kevs Perez, Sir Wells, Bacana Man.
Ay, nanalo si Jimina. Oh, nauna si Jimina. Naku, Ma'am Mabel, konting kebot na naman. Bilis-bilisan natin ang pagtatype. Feeling Dennis ang sagot. Congratulations, Jimina. PJ, ano ang Ate Carla? Ano pa ang channel ang pinapanood mo, PJ? Sabi naman ni Robert Feeling Ariela, naku talaga, nakakatampo kayo. Parang mali-mali ang inyong mga pinapanood na channel. Charot. Ano ang sinagot ko na sumulat ng lupang hinirang? Naku, madali din ito. Madali din. Ulitin natin sa part na yon sa Patalinuhan Challenge namin ni Feeling Ariela. Ano ang sinagot ko na sumulat ng lupang hinirang? Naku, madaming bashers ako dito eh. Ayan. Meron na atang nakakuha. Congratulations, Ma'am Jerica! Ano ang gusto mong premyo? 100 pesos load o kaya naman, ano na tayo, cactus at succulent? 100 pwede i-convert sa Sa beshti, pag gusto nyo ng beshti. Yan. I like to eat fried. Ayan, Jose Marie Chan. In fairness ng ano ninyo lahat, spelling nyo is walang nakatamang spelling. Pero hindi ko kasi sinabi na wrong spelling wrong. Yung Marie niya is M-A-R-I. Okay, Ma'am Jerica, ano ang iyong gustong premyo? Mahina signal, sabi niya. Nanalo ka naman na. Grace, si Ma'am Grace, nakakatawa ang mga sagot. Andres Bonifacio. Ako, Ma'am Grace. Alam na this. Sige. Confident pa naman ako na nanonood kayo ng aking channel. Yun pala, binubudol-budol niyo lang ako. Ayan, Ma'am Jerica, sagot na para maka-move on na tayo sa ating next question. Okay. Load, sir. O sige, Ma'am Jerica, i-PM mo sa akin ang iyong number, ha? At saka loadan kita ng 100 pesos. Agad-agad, smart man yan, Globe or Sun. Ayan. Naku, konti na lang. 4 na lang ang ating ipamimigay. 4 na lang ba? 5 na lang. 2 beshti, isang 3 na lang. 3 na lang. Anong galing-galingan nyo? Okay. Next. Ito medyo bago-bago na video natin ito. Ano ang screen name ng aking mother dear? No, madali lang ito. Feeling blank. Yan. Marcos, hello name ng aking mother dear. Yan. Madaming natuwa dito kay mama ko sa aming egg challenge. Baka naman alam nyo ang kanyang screen name. Ayan, finally, Ma'am Mabel, congratulations! Feeling lot. Yan, Feeling lot de Leon. Congratulations, Ma'am Mabel. Naku, parang ikaw lang ang alam, Ma'am Mabel. O sige, comment down below. Comment down below, Ma'am Mabel, kung ano ang iyong gustong prize. Meron na lang tayong succulent and cactus at saka isang 100 pesos load. Yan. Feeling lot de Leon. Robert, Feeling Maricel Soriano. Ay, naku. Ito si Robert nanalo na to Ang bilis mag-type. Oo, baka din mabilis din yung internet nila. Friendship or Kaanes Edgy. Okay. Nako, 2 na lang. Dalawa na lang ba? Oo, 2 na lang. Tama ba? Sir Gao. 1,
To. Sir Gao. Sir Gao. Good evening. Ay, hello Sir Gao, good evening. Kailan po ang ating next live selling? 1, 2, Pamay na lang po. 3, 4, 5, 6. Ayun si Maybell. Ano ang mo Maybell pala? Ano ang gusto mong prize? Bonus question please. May dalawa pa, Marcos. Sana all mabilis mag-type, sabi ni John Garcia. Sabi naman ni more pa sir, sabi ni Jimina. Jimina, baka naman pwede kang mag-sponsor ng skin booster. Cactus. Okay, this one. Isang succulent at saka isang load. Isang succulent at isang load. Pero tignan natin later on. Baka naman. Okay, next. Question number 7. Question number 7. 3. Bakit parang sobra? Okay, anyway. Wala, hindi ko na alam. Ito na lang, no? Dalawa na lang. Ito at saka isang load. Dalawa. Isa pang load, tapos yan. So, dalawa. Ito, dalawa pa. Okay, dalawa pa. Pasensya na. Alam nyo Pwede na daw naman. maligo si Maybell. Ma'am Maybell, i-share mo para naman. Oo. Keep sharing. Ayan. Sa Patalinuhan Challenge namin ni Feeling Angeline, paano ako ng daya? Yan. Paano ako ng daya sa Patalinuhan Challenge namin ni Feeling Angeline? Comment down below your answers. Isang succulent at saka isang 100 pesos load. Naku, madali lang itong alagaan. Baka natatakot kayo, baka mamatay. Ano gusto nito ng araw, mga kaanes? Sumagot agad, sabi ni Ralph. Kulang, Ralph. Ano yung ginawa ko na hindi ko tinapos? Yan, ganun. Di ko matandaan. Sabi ni Ma'am Grace. Share done, sabi ni Ma'am Mabel. Thank you, Ma'am Mabel. Sabihin nyo kay Alaysa, naku, nagla-live selling yun si Alaysa. Ay, hindi pa, 6 minutes pa. 7:30 daw siya magla-live selling. Yan, go Ma'am Mabel, pwede ka nang maligo. Ang hirap manalo, sabi ni Ma'am Grace. Dinginuya. Bago sumagot. Alright, congratulations. Helen, kung gusto mo ng Beshti, yung load, pwede natin i-convert sa Beshti. Okay. Taga saan ka na kasi, Helen? Helen ng gas. Yan, estudyante ko siya sa gas. Gas siya dati. Sabi ni Ralph, sayang. Si Ralph, parang ito lang yung tamang sagot mo, Ralph. Lunok agad. Sumagot sabay sa ulo nung unan. Banawang. Lunok. Banawang po. Anong gusto mo, Helen? Beshti ba? Or 100 pesos load? Yan. Or ito. Ay, hindi. Kasi I'm sure gusto niya ng Beshti So, load or Beshti? Pambihira. Ibang vlog ata napapanood ko. Kanina pa ako tuwang-tuwa sa mga sagot mo, PJ. Naluloka ako. Oo nga sayang, sabi ni Ralph. Oo, meron pang isa. Say the best for last, Ralph. Baka sa'yo meant to be ang ating succulent. Just smile. Pwede bang Tina lang? Haha. Malayo ito si Just Smile taga ito, Alaminos. Hindi kailang powers bumiyahin ng Beshti Oreo. Sige, i-note natin yan. Beshti Oreo.
Helen. O, isa na lang. Ito na lang. Taga San Helen. Benawang. Yan. Ito na lang. Last question natin. Pero tingnan natin, pag-isipan natin yung sinabi ni Marcos na bonus question. Tingnan natin kung andyan pa kayo sa ating Facebook, YouTube Live. Ito. Ito. Nag-trending ito. Madali lang. Sa tagline challenge namin ni Feeling Dennis, anong bank ang pinagkamalan kong may tagline na we find ways? Yan. Go! Have mercy on me, sir. Nakakaloka yan. Have mercy on me. Andi, pala, Grace Ganja. Video. BDO. Sure ba kayo dyan? Hello si Ralph. Ralph, this is meant for you. Okay? Ang saglan na ito ay alagaan mo dahil ito ay para sa iyo. Alright. Ang We Find Ways ay tagline ng BDO pero ang sinabi ko is Metro Bank. So Metro Bank ang tamang sagot. Alright. Naku, bakit si Christian ngayon palang hindi nyo inubos kumain? Insurance. PJ. PJ. Naku, parang i-unfriend ko na ito si PJ at hindi niya ako, pinapanood. Charot. Natalia, BPI. O sige, magpapabonus tayo ng isa lang ha. O, isang bestie. Okay. Dalawa na, isa sa akin. O, isa din daw kayo. Nalambing niyo si Feeling Ariela. Dalawa pang bestie. Ma'am Grace, huwag ka pang umalis dahil meron pang bestie na dalawa. Pwede pa kayong manalo. Okay? Yan. Buti na lang at nag-reserve ako ng question. Ito, madali ito. Sa Patalinuhan Challenge namin ni Feeling Dennis, ano ang sinagot ko sa tanong na ano ang kulay ng rainbow? Go! Yan. Sabi ni Marcos, Sir Wells, hilip din na ba yun sa akin? Marcos, sumagot ka para sa iyo yung isang bestie. Libre yun ni, Sir Wells. Ni Feeling, Ayan! Finally! Congratulations! John Garcia. Ay, ako ang nanalo. Si John ang nauna. Ako ang nauna. Tingnan mo. Rendezvous. Sabi ni John Garcia. Pangalawa lang si Dean Daryl Cañete. At kung nanalo man si Dean, syempre, ipapamigay niya yan sa ibang, kaanes natin. Roy G. Bib. Andyan na lahat ng kulay. May nagre-reklamo. Kaya nga, may nagre-reklamo. Saang famous tourist spot dito sa Pangasinan, ako unang nag-TikTok at in-upload na trial sa aking YouTube channel. Yan. Yes. Yan. Natalia. Ay nako. Nanalo na ba si Natalia kanina? Hindi pa, no? Natalia, congratulations! Nanalo ka! Alamino, sabi niya. Ay! Oo nga pala, dapat pala famous tourist spot. Alaminos. O sige, pwede na yung Alaminos, Natalia. Congratulations, nanalo ka ng ano ba ito? Besh tea, anong flavor ang gusto ninyo i-comment down? Naku, nakikipag-debate ang aking besh tea na si Dr. Dam. Doon sa aking challenge, sa Patalinuhan Challenge namin, besh tea, Dr. Dam,
ang sinagot ko sa sa color ng rainbow ay rendezvous. 'Di ba? Siya nga. Alright. Anyway. Hi, well played mga Lords. Alright, thank you so much sa inyong panunood sa ating mga sumali. Natuwa naman ako sa inyo. Abangan ninyo bukas, bukas, ang ating mga pa-premyo. Yan, mga pa-giveaway. And thank you so much for watching, and syempre, lagi kayong manood ng ating channel para naman next na pag-giveaway natin, alam niyo na yung mga isasagot, di ba? O mag-goodbye ka na dito, feeling Ariella, at mag-thank you tayo dahil meron siyang pag-giveaway na isang besh tea. Yan. Bye! Good night, everyone! Mag-ano ka din sa mga gusto mag-order. Okay, sa mga gusto mag-order ng Best Tea, paki-PM lang ako, Wells Agustin Tamayo. Oh, lalaking lalaki. Si Feeling Ariella. Alright. Maraming salamat po. It's 7:30 na. At good night, everybody. Mwah. Thank you so much, mga kaanes. See you on my next video. Bye-bye, mga kaanes. Ops, i-save mo, friend. Stop the stream. Okay. Cancel mo. Oo. Stop na. Wala, hindi ko alam yung mga nanalo. Matik ata siya. Oo. Paano siya mag-goodbye? Paano siya mag-goodbye ito? Okay.